Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Mangilulugay kami ulit kabaloyan na masantos sumabig, magayagan na kabasan po das kayo namin. Ipaparuntal la kabaloyan sa programan MIB, mga isyu ng bayan. Magtaryo na lingkor kantabayo kami ang gadoras na alas 9 sayang kabasan, amigo yo, Action Joel Balolo. Technical Control, Action Conrad Alvarez. Siyempre dyan nga rin, nasari kabiyangan na Action Radio Reporter, watan ni Rada Paway, manaalutor ni nasari balita informasyon, balita komentaryo, serbisyo publiko agagi. Dasayan maliwala sa kabusan na Biyernes, pizza 17 lahat bulan na Disyembre 2021. Saturday lang na buwas kabaluyan, next week agagi. Aba naman, kirim-kirim lako pilot so Christmas Day kasi si Christmas Day kabaluyan bimana ta nagagi kad pizza agaw na Sabado
And then simba, ang gano'n puyat kipit sa 25 co-pilot, ang kami problema, ta simba. Od si kami. Diyan si Kabalo, ang problema ka. Umbangong ka ni Masakbay. At nagagi ka. And then pagkatapos, balong taon, iba na lamutod Saturday, simba agagig sudos, si katon okay lamot co-pilot. Ang gapi problema lamot, ang gano'n na puyat tak na Sabado ilabi, simba yung sublay. Pero nakukulan ng bangong ka ni Masakbay, Kabaluyan, ta simbata nagagi. Kakaon laod church kabaluyan, di ba? Tapyano makapi, salamat tayo Diyos sa katawan nagagi katabalabas sa sakitaon. Iatan at masayaksak tan malikot agagi ang gano up and down kabaluyan suwa mismo tatawagan tayo na experience tayo agagi at least sa Diyos sa katawan nagagi katagto tayo kinaindan, di ba? Sa ibabaga na Philippians chapter 4 verse 6 lang tayo, yung share na Sister Almera Dalupi Kiambao. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. Kabalo yan. Ay, siyempre naman, huwag yung tamot sumampi kasi agagig, ganon tayo nuwad tayo sa katawan kabalo yan. Ay, ang kapumata, awanan mo. Ada sarayan pang kanaunawa. Launti pa agagi kay, so, actually kabalo yan, si Bagyon si Odette, at medyo ambulat, so tama to agagik, at kaliber-liber tayo, da sararayan na kaplusan. Ambulat kabalo yan, tasay makasingag. Amaya-maya kabalo yan, tira agagik, kaya saya, at apektado ra, nananlanpol si Bagyon si Odette agagik, at Siargao, kabalo yan, ay maya-maya talaga naapiktuan na agagik. Grabe. O timataya biraga, biro nyo tanay, super typhoon, nanlandfall at signal number 4, category 4 yan. Kaya ritutan kabalo yan. At timataw bagagik, irang kakulagiran kaabungan. Nagkaroon na storm surge sa gagik, dan nakaapiktuan maong, at sari kabalo yan tayo. At sarata na pasa na gagik. Pero mas marakap agagi kay kumunon niya mo itong Pilipinas co-pilot. Antay ta kabalo yan, yasare Brazilian na politician sa gagi. Tapyano na sitel so bismon gutgutan da niya. Gutgutan nagagi kada politika ditan at Brazil. Antayon ang ito ginawa da. Nankin lararaya agagi kya. Nanlalaban larat antayo may. Ito lang may laban co-pilot ya walad oktagon niya rin. Walad oktagon niya rin, isang talagang body contact ya karate. Ha? UFC. UFC kabalo yan. Ay agagik ni Brazil, mayor gets in ring to settle political score. Kabalo yan niya, talaga naman. Balot. Ayan laban balot agagik ya, ta mayor agagik tan politiko rin malalaban, talagang punitian niya. Sa may UFC, wala rod sa may ring agagik ya. Yabo, labanan na tuduya. Abay, nanlalaban ni Ragagik ya, di man lang. Gyalata sa piano, nasumpal late, mismo tatawagan tayo yung problema lang. Kwanto, Brazil mayor gets rank to settle political score Ragagik. Aking kasinudya maglaya. Mayor yad sa kaya mulaga syudad. Took polarizing politics to another level when he fought a kid's match to settle score with an ex-councilman. So kalaban to niya Gagik. Halika, let's fight together. Kwanto niyan? No analo ka, di very good. No atalo ka, malas mo. Talaga nung talabali labanan. Nalaban ni Ragagik yan. Ng December 14 niya kabalo yan, ha? Matindi agagik yan labanan da agagik sa Rayan Kaplusan. Punitian niya agaylay, ang gapo atrasan. Pero si kamungan tutan balot, kaya rin agagik yan ng babakbakan, kaya rin nan punitian kabaluyan, nanlakapalara. Nalakapalara, talo le. At talo lamay ex-councilman nagagik, analoy mayor. Talaga naman kabaluyan, matibay. Di tanod Brazil agagik. Akino dyan lahat, piano maganumot ng kupelot ang kapulata eh. Ang kapulata niya rin protesta hanto. Sige bilang, ni natan taarap-arap po eleksyon. Sige bilbi, wala makakalaw. Diyan, laan tilad rin, kwanto niya, matira ang matibay. Sige no risling. Siyempre, panalon mo, lamang si Pacquiao. Dugan to, lamang si Pacquiao manaya. My goodness.
Jatan ginawa gagi kad kina Brazil kabaluyan ha. Ami kalaban to niyan politiko. Dapiano na sumpala agagik so ngis-ngis balungis dan niya ng puniti alaran doon si nga UFC agagik. Analo may incumbent mayor kabaluyan. At kaya rito man ang lakapal lara agagik. Talaga naman, my goodness. Pero speaking kabaluyan, at tatawagan tayong politikaan nang nanti palabat ya agagik kay. So mismo na nang nanti palabat ya agagik kay dasarayan pang kanawnawa. So, ay agagi kay so sakay agagi kaya pakabasa nasararay agagi kay so indep arum nirang grupo mo kabaluyan at sarayan kaplasan no demad Brazil ginawa dalan na punitian adring manalo at matira ang matibay at nanalo ang matibay. Jabalot agagi kay sipakanang nang naarom nira Iran kabaluyan tira agagik at say labanan na politika dyan Pilipinas nyara agagik pagbabalik ng traditional politics posible umano kapag si BBM o BP Lini ang mananalo sa eleksyon ayon sa isang survey. Isa sa dalawang Pilipino ang naniniwala na babalik ang traditional politics sa Pilipinas kung si dating Senador Bongbong Marcos o Vice President Leni Robredo ang mananalo sa presidential election sa May 2022. Ito ay batay sa lumabas na survey result ng isinagawang The Voice of the Online Filipino na ipresenta kahapon sa pamamagitan ng online press conference ni Martin Piñaflor, founder at CEO ng Digital Research Group na Tangiere. Batay sa survey, mahigit kalahati ng respondent o 52% ang naniniwalan sa kapag Marcos o Robredo ang mananalo, may kukonsidera umanong pagbabalik ng traditional politics sa bansa. Ang paniniwalang ito ay sentimento ng mga taga-NCR at ng ilan na bumuto kay dating Senador Interior Secretary Maruas na tumakbo sa pagkapangulo noong 2016. Sinabi ni Piñaflor na sa 1,200 respondent mula sa NCR, Luzon, Visayas at Mindanao, nasa 2 hanggang 5 dito ang nagsabi na hindi sila aasinso sa buhay kapag si BBM o Lini ang nanalo sa eleksyon. Lumalabas din mula sa non-commission survey ng Tangiere na dumarami ang sentimento ng mga Pilipino na nawawalan na ng pag-asa sa buhay at iniisip na lang na umalis at magtrabaho sa ibang bansa. Nasa 51% ang nagsabi rin na sina Lini at BBM ay nakatuon sa kanilang away kung kaya naghahanap na lang sila ng alternatibong mga leader na may bibigay ang interes ng publiko tulad ni Isko Moreno at Manny Pacquiao. Naitanong din kung naniniwala sila na si BBM ay strong leader tulad ng kanyang ama at lumalabas na survey na 30% ang nagsabi ng no kabaluyan. At ang nagagi ka, so sa kabaluyan niya tatawagan tayo na pananisya na arom, but anyway, wala po sa kamay po namin, wala sa kamay din po nila, nasa kamay din po ninyo mga kaibigan. No ata nagagik at nusupay magmaliwa labay tayong leader at manuntumbok kiran panahon. Nasa kamay po natin ho lahat kabaluyan kasi kanya-kanyang taya na braha. At sararay kandidato agagik, ya nusupa sumagmaliw kabaluyan, ya leader tayo dun sublay, ya nimeran taon, ya agagik at Pilipinas. Alas 8:06 na po ng umaga. So oras tila gagigad sayang kabusan. Welcome it, karuman niran balita. Talaranan nyo kabalina, ami kabaluyan midtano Santa Barbara. Nagkalula, the city of kinan Tita Pichay. Tanuntan mo, the kinan Tita Santiago. Dan si Tita Hiralda. Mandengulkin mo ang kabaluyan ni si Kunsyal. Ay talagang naibabagay din ng palisdatan black ayan niya. Natan, mandam palisid area natan. Ipanagto kagagik. Talara na dyan, dali ko na yan si Consyal Tamayo od Santa Barbara. Kasi kamindoy bida ko pailuti. Od Santa Barbara Warriors, my goodness. Di naman ako politiko. Kabaluyan. Ang tinagawan tayo agagik eh. Tatalagan ang bangot la agagik na sarami kabaluyan miya. Suka po sa nakayurong. Kasi katulab alit bimalog subilbil to. Ay, nako. Nankaruman manaya agagik ha. Nankaruman na mga manalas sa mga siguro mga 5:30 o manalas sa stand. Ay agagi kay su sekretary ng Mayor Jabez
si Mr. Idong Abulinsya. Si Katuloy wala kasalanan ta traffic demand at Tulyaw Junction na darapan na sentro. Si Katu walag kawanan, ami truck agagik yan ang karga na sakuya. Noagak ami spreader na asfalto. Siyempre, agto nayari, walad linya tuman agagik so mismon. Truck yan ang karga na spreader na asfalto. Ululusutod kawanan, ang taon diritso manaya. Ami truck balot ang kawanan yun narapod bali na mangaldan. Abay, Anton diretso manay Mr. Idong Abulinsya. Indalamod na nagkaw. Di dapat di mangkad sa may linya o narapod dyan dagupan. Insan to kaagas-gas lalawari mong tawalami traffic enforcer. Iniagan tumitrak taagto ka na nang tabubaka. Insan si kaniwalay ganan mang pasdok ta si kaniwalay kasalanan. Ay Diyos mio naman. Imnan pasdok agagik si iya mang idong tapaanong tuman. Aka uniforme na Office of the Mayor, kwanto agagig ya, impanang nang tumat. Pero si kay Aliwa, paring idong. Si kay Aliwa, tado may linyam, tas si diretso ka manaya, wala kag kawanan. Amitrak, okay la ba yay, wamilin niya to, taagan niya rin undalan, di manad kulan mo, tas si makasangag, unli ko balbag. No, agto mangiter, agaman lawlaw, itan na linya. Mga linya kabaluyan. Abay, unsagara, mas lalong balaga, traffic ka, baloyan. Ay, talaga naman. Mga ganang, oy, ito, Central and PNP, nasa kakalsadahan sila today, nanguhuli, beware. Lahat ng sasakyan, paparain pag nakurso na dahan. Hindi bali. Nga problema, kabaluyan tan. Mga ganang gay ka, Central and PNP, nasa kakalsadahan ngayon. Kupilot. Ba't kupilot ang kapilugan mo? Mga ganang gay, umpil kami at karuman niran balit informasyon, commercial tin magano. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radio. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021.
Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
tuloy-tuloy tini kabaloyan na dasayan na programa, patuloy kinin mandarangal da programan mga issue ng bayan nagagi kadasayan na kabosan. Tuloy-tuloy tini agagi kad karumaneran balita, kukontakan ko lang maganudya kabaloyan na ya. Si Councilor Kilit Tamayo da Santa Barbara. Yan napituyawan tiya agagi kat narengalan ng Tita Pichay, ay Chichay Manaya, tan si Tita Santiago, tanuntan mat agagik na Tita Hiralda, kabaloyan na Santa Barbara Warrior sa gagik. Wajalad linya tayo kabalayan, isturbong kun magano, isturbong ti panin magano kabalayan, si Councilor Kilit Tamayo na Santa Barbara, piano alanti palaba laso wa peteg-peteg no katuan no talagang dinampalis day Councilor Tamayo no so pinandampalis tunublak ayan niya. Pati magteryo na lingkuri sasabi to ang na Tita Hiralda. Tanti Tita Chichay agay lararaya matalo ka politiko. Councilor Kilit Tamayo, magandang umaga po. Live na po kayo sa Action Radio. Good morning po, Konsyal. Good morning. Good morning. Si kayo, Kuya Joel Balulong. Dami na undod sa mga tagapakinig. Yes po. Councilor, Tagalog po natin baka hindi maintindihan ni Tita Chichay at saka ni Tita Hiralda dahil bida tayong dalawa ho po doon sa kanyang post na kanyang sinasabi ho. Unang-una, klaro ko lamang po, totoo po ba na kayo po'y dinampalis na? Councilor, walin ang dampalisin si kayo, black iron kayo. Kuya Joel, ito po, let's go direct to the point doon sa tanong. Kasi nagugulat-gulat din ako sa mga pinupos nila. Actually, hindi ko naman nababasa, may nag-forward lang sa akin kaya ako nag-react. Directly to the point, wala pong ganyang mga nangyari, yung mga dampilan, dampalisan, tangkulan. Hanggang po wala pong nangyaring ganyan. Kung ano man yung nasa guni-guni nila, baka nasanay na po sila sa tampik o dampil ng kanilang amo. Oo nga, dahil baka hindi naman dampil siguro na lilingda, kundi bilbil. Dahil lumalaki ang bilbil ng kanilang amo, sila pumapayat. Kaya sila anyway, Konsyal. Hindi ko nga lubos maisip, Kuya Joel, kung paano mga chismis na ganyan. Kasi siyempre, ako bilang isang nakupong konsyal ng bayan ng Santa Barbara, hindi naman po tayo papayag pag ganyan ang mangyayari. Yes po. Pero walang, Councilor Tamayo, wala pong kahit na anong mga insidente na nakaimbulban po ninyo for the past weeks or days dyan po sa Santa Barbara, nakipagsagutan po ninyo, Councilor? As far as I know, sa aking mga alaala, Kuya Joel, ni minsan po, hindi po ako nagkikipagbangayan. Tinitignan ko po kung ano yung katayuan natin. Tayo po ay membro ng legislatibo ng bayan ng Santa Barbara. So, hindi po natin pabababayin yung ating pagkatao sa mga ganyang mga bangayan o diskusyon. Sabi ko nga, kung maaari sa ating mga kababayan, nagkakaroon po tayo ng malawagang fake news dito sa bayan ng Santa Barbara na hinahawakan ng mga fake account na mga tao, na mga trolls. Yun nga, nakikiusap ako sa mga kababayan natin na kung pwede, kung ano man yung kanilang mga naririnig, kung ano yung kanilang mga nababasa, pwede po silang pumunta sa bahay, pwede po nila kung tanongin ng direkta, tulad ng mga nangyari nung mga nakarang araw na may mga taga-Patayak, may mga taga-Pregisiyas na nagpunta dito na sinasabi nila na kaya daw kami nag-away ng isang kandidato is dahil yung una na sinasabi nila dahil daw sa proyekto. Hindi ko naman alam kung anong proyekto yan. May sarili silang diskarte, may sarili din ako. Bilang frontliner, nakikita nyo naman kung anong ginagawa ko bilang frontliner na sarado ang hospital, kung hindi man sarado, okupado na. Kaya ang mga kababayan natin dito sa Santa Barbara, siyempre, pinapauwi na lang sa bahay. So kung ngayon,
As long as may doctor's order, may reseta, ako naman ang nagsunswero, ako yung naglalagay ng NGT, ako yung naglalagay ng catheter. So yun yung mga proyekto ko. Yes po. Isa pang proyekto na sinasabi ko is yung bilang ako yung municipal federated PTA ng Santa Barbara. Ako yung newly elected Yes po. unopposed na PTA sa bayan ng Santa Barbara. Siyempre, ginagawan ko ng paraan na kung ano man yung hinihiling ng mga ating mga magulang, mga teachers, mga principal, patungkol po doon sa kanilang gulayan, siyempre binibigay po natin yung mga pangangailangan nila. Hindi man lahat, pero majority, binibigay natin. Yes po. So in short po, Councilor, wala pong nangyaring dampalisan. Tanagda kayo dinampalis. Wala pong ganyan nangyari. Siyempre, pag mangyayari din naman yan sa akin, gagawin ko yan, or gagawin sa akin yan, siyempre, parang hinahamon na yung aking pagkalalaki. Alam mo naman, Kuya Joel, na simulat sa pool, mag-isa lang akong lumalaban para sa aking prinsipyo. Ngayon, kung gagawin man sa akin yan, sabi ko, tabla-tabla na kung nangyari yan. Oo, wala akong kinikilingan, wala akong pinapanigan. Ang sa akin lang, siyempre, may hatid yung tulong sa kababayan kahit na may mga ganyang ito. Hindi ko na sana papatulan yan, pero pinapalaki nila. Yes po. Another po, Councilor. Bakit nung piyesta po natin natapos ni hindi nabanggit, ni wala yung pangalan nyo, parang hindi kayo konsyal ng Santa Barbara. Parang ganun ang pagkakintindi ng maramit, pagkakintindi ko. Ano po bang nangyari? Una sa lahat dyan, titignan natin yung resibo kung anong petsa nun. Malinaw na malinaw, yan, ang petsa ng resibo ay December 3, 2021. Hindi ko na maalala kung kailan pinost yung pagpapasalamat sa suporta. Hindi ko na pinapansin ng bayan. May mga nagtatanong sa akin kung bakit ganon. Sabi ko, first things first, let us define the meaning of suporta. Nandun, maraming salamat sa suporta. May mga nabasa ko doon. So, siyempre, pag bibigyan natin ng definition ng suporta, ang suporta kasi maraming ibig sabihin. Suporta, moral support, spiritual support, financial support. Ba? Yung moral support naman, kahit hindi tayo umatin, siyempre, pinagdadasal ko din na kagustuhan ko na sana'y matapos ang pesta ng Santa Barbara na maging matiwasay. Yun yung moral support. Okay, financial support, na kahit wala din ako doon, tumulong din ako sa bayan, sumuporta din ako. Yes po. Base po yan, Councilor, doon sa financial support, base po yan doon sa Chiki, yung resibo na nagbigay po kayo ng 12,000 po ata na tinanggap ang niresibuhan po yan. 10,000. 10,000 as your donasyon po sa piyesta na niresibuhan at tinanggap po yan ni Tita Chichay. Tama ba? Sino ba yung Tita Chichay na sinasabi nila? Nalilito po ako doon. Wala naman akong kakilalang Chichay po dyan. Hindi ko nga rin alam kung sino yung Chichay na sinasabi nila, Kuya Joel. Siguro, kaya nila pinangalan ng Chichay, siguro, maaaring kamukha. May alam naman natin, itong mga edad natin, kilala natin yung Chichay. Baka kamukha. Anyway, natuwa nga din po ako. Actually, matagal po akong nag-isip po doon. Sino kaya to? Noong naalala ko, Chichay na payat pala. Anyway, na matagal, nagretiro na atang kon ito ganito, position na ganito, pero andyan pa rin, talagang magaling siyang, tama nga, Chichay, chip, kwanto niya sino naman to po itong kwan? Tita Santiago at saka si Tita Heralda, kilala niyo po sila? Hindi ko sila kilala. Pero kumikilos na po yung ating mga kasamahan. Kasi kung minsan, na-check yung kanilang mga IP address, may Tagupan, may municipal hall, may municipality of Santa Barbara, may mga kaibigan din tayo na talagang kumikilos. Siyempre, alam niyo naman na ako po ay isang empleyado ng isang kolehiyo sa Kalasyaw.
na kung saan marami din kaming mga IT na tinatawag. May nag-o-offer din kami ng kursong information technology. Kaya hindi ko naman sila inutusan. Tinitignan lang nila kung sino yung mga tumitira sa ating paglilingkod. Ako naman po, Councilor, na-check ko na po lahat taga Santa Barbara po lahat yung mga troll po sila. Hindi sila tunay na pangalan ng isa, kundi yung isang tunay na job order or empleyado ay marami siyang ginagamit na pangalan. Yung IP address, isa din naman ang tinutumbok niya. Kaya obviously, kagagawan lang po nila yan. Ang pinakamaganda po dyan, Councilor, ay wala pong sampalan na dampalisan na agawa. Nagtumulong kung ano man ang kontribusyon po ninyo, na ibigay din po ninyo. Pero ang pinagtataka ng bakit hindi kayo ina-acknowledge ni Mayor Jabez? Ano bang mayroon bilang councilor ng bayan? Ano bang sama ng loob po niya sa inyo? May sama, hindi pala, ganito. May sama po ba ng loob sa inyo si Mayor De Los Santos? Hindi ko alam kung ano yung sama ng loob sa akin, Joel. Basta tayo po, naninindigan tayo para sa ating mga kababayan doon sa serbisyong totoo, serbisyong may malasat. Hindi yung serbisyo na pakitang tao lamang. Yes, po. Kaya ako sabi ko, once and for all, para matapos na yung issue ng dampalisan, ng tangkulan, ng dampilan na yan, ako ay sabi ko, magpapapreskon ako. Tatawag ako kung anumang istasyon ng radyo. Masasabihin ko, maririnig ng ating mga kababayan dito sa bayan ng Santa Barbara na yung kanilang pinupukol sa mga issue sa akin ay walang katotohanan. Ang pamilya sa plan, napaka-buti nilang mga tao. Magmula sa ama hanggang sa mga anak. Magaling silang makisama. Yes po. Magaling silang tumulong. Yeah. Yun ang pinagpapasalamatan ko sa pamilya sa plan. Kasi inaamin ko, totoo noon, hindi nila ako kasama. Councilor, may nagtatanong po dito, pinadala po dito, sabi nila, kuhanan nga nyo ng reaksyon si Councilor Kilit Tamayo kung satisfied siya sa presyo ng pinagpaganda ng public plaza kasi sa tingin po nila masyadong mahal. Ano sa tingin po ninyo, Councilor, bilang Councilor ng bayan po? Sa akin pananaw kasi, Kuya Joel, yung pagpapaganda sa public plaza, anin po ang ganda ng plaza. Kung ang sa mga kababayan natin ay naghihirap, papunta pala ng hospital, wala nang magawa. Pagkatapos walang gasolina ang ambulansya at wala pang driver. Yan palagi ang sinasabi nila. Halimbawang kung ako yung nabigyan ng pagkakataon para mamuno. Hindi ako, ang sabi nga nila, do not destroy, sabi nila. Huwag mong sisirain, bagkos, pagandahin. Lahat ng legacy ng mga naging mayor, nawala, sinira, ultimong mga akasya doon, katanggal. So sabi nga nila, bakit mo sisirain? Pagandahin mo lang, huwag mo nang sirain. Hindi ho, Councilor, kasi ang nyo dyan, ang hindi nakita po dyan ng marami, pag niretin mo yung akasya, walang pera doon. Pero pag tinanggal mo yung akasya, binago mo, may pera doon. Sige, ganito na lang para magandang explanasyon. Noon kahit alas 10, alas 11, alas 12, alauna. Itong mga araw na to, pwede kang pumuntang plaza, may mga lilim. Ngayon, punta ka ng alas 10, alas 11, alas 12 sa gitna ng plaza. Hindi mo na makakaya sa init. Oo nga, siyempre wala na po yung mga akasya po. Sa akin bilang concerned citizen, pag niretin yung akasya, walang pera. Pag tinanggal yung akasya, may pera. May pera. Hindi ko na po. At saka ako, Councilor, to diretsahan, masyadong mahal yung pinangpagawa ng plaza. Kaya nila chinyap-chap yung presyo. Tingnan nyo yung flower pot, 2.2, 3.2. Grabe naman kamahal ng flower pot na yan pagkatapos yung
inilalagay nila kung ano-anong mga, yung anong tawag doon, yung sa marmol na kod, sobrang mahal naman yan, my goodness. Pati yung cubicle doon sa likod, 6.9, maliliit. Sus Mariusip naman, kamahal na mga proyektos niyan, kaya dapat lang na maganda. Sana, pero hindi pa naman maganda eh. Ordinaryo po yung mga design niya, hindi po ako architect, hindi rin po ako engineer. Pero may nakakausap po tayong mga engineer tungkol po dyan. Pero sa akin, kuya, siyempre, ako po yung kumukontra dyan sa mga bagay. Kasi ayokong ang pera ng ating bayan is masayang lang. Gusto ko idirekta sa tao. Kaya Pag pala, tayo ng pandemic, yes po, kaya pala, Councilor, dahil hindi kayo tinuring na konsyel, dahil kinuntra nyo pala si Mayor Jabez, kaya ganyan, nagagalit. nagkakaroon lang tayo ng check and balance sa ating kunian. Hindi naman, ako naman, sabi ko, sanay akong mag-ulam ng talbos ng kamote at saka bagoong bata pa lang ako, nakikipagtanim ng palay, nakikipaggapas, nagbebenta ng mga kamatis. Hindi ko inaasahan na magkakaroon ako ng posisyon na ganito, na mamahalin ako ng kababayan natin sa Santa Barbara, na ako iluluklok sa posisyon. Kaya sabi ko, hindi ko pwedeng ibenta o ipagkanulo ng mga kababayan ko sa Santa Barbara. Kung ano yung iniisip kong mas nakakabuti para sa kanila, yun yung ipaglalaban ko para sa kanila. At yun ang kanilang magkukuha. Yes po, maraming salamat po, Councilor Kilit Tamayo. Kaya nga, Kuya Joel, twice po akong nagkasakit ng COVID. Ay, nakubid din kayo ha. Oo, twice po yan na nagkaroon ako ng COVID na hindi ako lumalabas. Kaya nag-self-quarantine na lang ako nung mga nakarang buwan. Dahil yun po yung totoong paglilingkod na ako po yung pumupunta sa mismong mga tahanan, sa mismong mga kabahayan ng ating mga kababayan dito sa Santa Barbara. Pag may, sabi ko nga, pag may doktor sa order, ginagawa natin ng paraan para siyempre maibisan yung kanilang pag-alala, yung kanilang kalungkutan doon sa kanilang mga mahal sa buhay. Yun po yung ating ginagawa. Yes po. Councilor, balaga salamat po. Good luck po. Mabuhay po kayo. Basta siya, councilor kayo na Santa Barbara. Ganog to kayo ituturing na Mayor Jabez. Kuya Joel, ako po'y nakikiusap, umapila sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga mahilig sa social media na magbasa. Yung mga tinatawag nilang marites, maricar, o kung ano nga dyan, kung ano yung uso. Ako po'y umapila sa inyo, nakikiusap, na huwag po kayong basta-basta maniwala kung ano man yung mga isyo. Alam niyo naman na iba po yung politika sa Santa Barbara. Nagiging gusto nila lang hawakan lahat, hawakan ng mga tao, hawakan pati social media na ang gusto nila na yung mga nasusunod at dapat paniwalaan. Pero sabi ko nga sa ating mga kababayan, nakikita niyo naman, hindi naman po kayo bulag, pipi at bingi. Tingnan niyo naman kung ano yung nagagawa ni Councilor Tamayo kasama ang pamilya Saklan. Yes po. Maraming salamat po, Konsyal. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din po, Manong Joel. Maraming salamat, Action Radio. At saka sa mga tagapakinig, good morning ulit po sa inyo. Yan po mga kaibigan, si Councilor Kilit Tamayo. Kilit po ang pinagtawag ko kasi yan po ang familiar na tawag po sa kanya eh. Pati ako kasama po dyan ho mga kaibigan. Na binibida po sa Santa Barbara Warriors ni Tita Santiago at Tito Santiago at si Tita Heralda at saka si Tita Chichay. Naman, my goodness saya po. Talaga naman kayo. Ang pinagawan tayo, talaga nung talabala, gagi kya. Kabalo yan. Basta truth hurts, kabalo yan. Tandaan nyo tan. Mga gano pa gagik, ang kagkabang na disat na naburido lang may co-pilot ko. Mga gano kabali, anong puel kami ng Action Conrad Alvarez. Hanabuhay muna tayo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa. Patuloy kinin mandarangal da programa Balitang Bayan. Numero no morning edition. Mga issue ng bayan kabaluyan. Dasayan kabosan. Nilinggisto kasi na Madam Claire Copilot. Abala nga kad nilinggisto si kwento niya. Hindi ako si Joy Trinidad Kwento? Ako si Joy Di Guzman. Yes po, Madam Joyce. Good morning po sa inyo. Maraming salamat po sa Tiger Look na akala ko na si Palate Manisi Imco Pilot. Si
Action Clear man, ay, Action Joy Manaya agagik ya, gaylay. Sa Palasyo agagik may sasalamat at Congress for speedy budget ratification. Dapat lang bugat. Tani, manal buruto laray agagik so is pensionera ini. Good morning sir, kwanto niya sa kaya? May promise da. Sir, mayroon na ba yung pangako ng president na dagdag pensyon kaming butante? Ay, si ubat ko laba dita nagagi kay pinangakuan na nga kayo nila. Hanapin pa nyo yung katuparan ng pangako. Hindi pangako pa rin. Hindi, ayag katuan tuta nagagi ang kwanta pero si pakamtak baka wala mong lararama o magagi ki. Sararayan na kaplisan. Si kwento niya. Grupong Giko namigay ng 700 cash, t-shirt at kalendaryo kahapon sa Pusurubio Central School sa mga piling tao ng District 1 to 4 Pusurubio. Sana totoo na pamasungan duga di vote buying kwanto niya agagi kay ay manisya kimo ni agagi kay di anti isumang lang nga amuyumot apo apay mot nga rodot kunayo no tatlo nga taon nga agsilbi nga congressman ni minsan at hanyo pa nga nakita ti mukhana mabalin Ilocano matarusan na po ay talaga naman unta niraratan nata nagagig ka pinagawan tayo kabaluyan lapod panaon tumuyalan ti kabaluyan jadarom nira na balita impormasyon na dasayang kabusan ulati pagagi ka ni natan at kanya-kanya agagi kya wow Cebu Broadcaster Co-Pilot nang survive ya at sa kaya shooting incident kabaluyan. Naku po, may goodness saya po gino. Sa kilalamot agagi kaya sa kabaluyan iya broadcaster survive ya at ganata. Talaga naman. Tanarom niran balita, Madamandra ni magandang balita Madamandra. Madamandra, mga balita sa survey na DZRH, lalo na pinabalog ni so kalamangan na BBM. Wajad survey. Katon na lalong bimalag ni kuno so kalamangan ng BBM at sayay victory to at 2022 election. Ani kitaom nyo mo ni Ilocano nga balasang. Kunada at daytoy liter B. Pahiman nga rod. Lalong pimawang kuno agagik. Basitan kabalian nag-survey na DZRH sa agagik at sa presidential. Bay mabuhay po kayo. Agagik amin kabaluyan ha. Dasararayan kaplusan. Ang kapoy nagawan to basta wala lima tayon amintan kabaluyan. So mismong tatawagan tayo ya kapalaran. Nasa mismong bansa tayo dasararayan kaplusan. Nobel bilang at sigang tinagawan tayo agagik ko, di ba? Pero jad arom ni rabalot agagik dasarayan pang kanaunawa. Ayan Senate approved bill requiring SIM card registration with provision to unmask trolls. Nitan. Si Kiran Troll sa gagik. Senate approved bill requiring SIM card registration with provision to unmask trolls. Kabaluyan. Marakop mo tan, tapian na nang tila namin agagik, suparat tan agagik. So, ay talaga naman. Pero si Makaporman, part of Visayas and Mindanao, under signal number 4 as so date intensifies before landfall kabaluyan. Amaya-maya kaskasya nagagik, iray kabaluyan tira, yan apiktuan, nasaya agagik, so tatawagan tayo na bagyo ka agagik yan, dasararayan kaplusan. Part of Visayas and Mindanao, under signal number 4, panay bagyo agagik yan, dasararayan pang kanaunawa. And then Urban 4, hold panunuluyan procession in support of Rebredo. And then, kanya-kanya lang, Duque Locsin Riches Duterte, Unungod Palacio, may kulkulan da, somebody drop the ball, kwanda kabaluyan. Laga naman, di ba lang tanagagik, basta sikitiran Pilipino la, kindan tilarad tan kagagik yung mambabangayan, at sarayan pang kanaunawa.
Pero si pinaka-importante balot agagi kad sararayan bagta, may mangkakasakit tayo kabaloyan. Mangkakasakit tayo agagi kaya mismo na anto ka manirad tan iran sitwasyon. Ya kaarapon tayo agagi, walad lima tayo amin kabaloyan so tatawag ang tayong solusyon tanubat nasararatan iran problema agagi kad sararayan na kaplasan. Di ba? Ang gapoy nagawantid sa atan agagi kad sarayan pang kanaunawa. Natan, amaya mere kabaloyan tayo agagi kaya nanapiktuan yad Visayas area. Iayan jad Visayas area agagi kat amaya mere napiktuan na sa bagyon si Udit. Lapod Maxilya, suportay po niya agagi kaya. Natan, nanduruma iran grupo agagik so mismo na untutulong niya nang kakasakay agagik so tatawagan tayo na tulong tan maplusan. Kabaluyan niya iteri ayuda para sa kabaluyan tira na biktima. Si kuanan gobernur na antulaman dinagat ay lang si kwanto niya agagik si gobernur Dangay. Hindi namin kailangan ng pera, ang kailangan namin ay suportang makakain kwanto niya. Nata nagagik at nandurumairan na siya na gobyerno natin sung gagalaw. Maplusan yung gagalaw agagik, nagkalula od opisina ng Vice President Leni Robredo at tampulan sa sari taga-suporta to niya, piano makapangiter na tulong at sari apektado na suportay punudit. Impalapag ng BP Leni, antisya manlan pool si Udit at akapan preposition o akapre paralara at tulong para sa napiktuan na Bagyo Kabaloyan. Tampulan niya kituyaw irarayad gobernador na Surigao del Norte ya may ibabaga kaskitan Dinagat Island ya lalo na si Governor Lalo Matugas dan Governor Kaka Bag-aw ya si kondan niya hindi namin kailangan ng pera ngayon, ang kailangan namin tulong na makakain kondan niya agagik inkarga na pag-asa od signal number 4 so Dinagat Island tan Surigao del Norte kabiyang latan so Siargao Island tan Bukas Grandes Island kabiyang latan so Southern Leyte dan silangang parti na Bohol lapo agagi kad nalilik na da iagupit o bagsik kabaluyan ng bagyon si Udit. Si Kuanang BP Leni as Vice President, alam natin yung problema pag mandatory evacuation kasi talaga kailangan maraming pagkain. In Kuanang BP Leni, si Katuta nagagik so apila, kabaluyan na presidente na dinagan, ay presidente gobernur. Kailangan namin makakain kung agagik. Tampulan na gimalaw, iray kakamping agagik at gugo, sugod, Southern Leyte, yang ito agagik na 200 champuradon cups, tan Robredo People's Council at sari bakwis nan palugaw mat ira kabaloyan tan ang itirera na masulok kapang na sirbirad masulok kapiton lasos siya katao ya wala di Evacuation Center at tough Eastern Samar tan volunteers lugaw champurado mat i-prepara na Lini Kiko volunteers at Surigao City para sari bakwis Jabalot at Artiche Eastern Samar kabalayan tan Tacloban Leyte nanumpisan ayusun mo ilan nasari volunteers, nasari na relief goods, dan maasin youth for Leni ang iteriya na relief pack para sa barangay Suro-Suro, Mambajaw, Asunsyon, Rizal, Tagnipa, tan Mantahan at Southern Leyte. Jad sa kajadim pituyaw nasari managpalapag agagi kad sari bakwis. Nan karuman Vaccine Express para sa Marino, ya ginawa od Mall of Asia, Pasay City. Tinupot na nabipilini no Antonira ilalo anda ya eran tuto no si kato agagi kat apalaran agagi kya no unyaran panauna sa kuna o di no kalamidad. Ako definitely very hands-on ako, hindi lang yung pupunta ko para silipin. Ako alam ito ng constituent ko sa distrito na before, during, and after every sakuna, nandun ako. Gusto kong sabihin, nandun ako for as long as I am needed. Hindi yung parang nagpakita lang ako kung anong BP Leni kabaloyan. Siya mismo ang BP Leni gagik so ang iterad updates at sari jad mismo ang official Twitter, Facebook account niya. Relief effort sa ginawa na OBP. Ta nakatutok ya relief operations tan sisigurado niya natugunan. So pangkukulan na sari umbali di man. Natural ta nagagik yan. Nakukulan ni amin na agagik ko tuntan mo't sugawon da niya. Di naman nahin siya na gobyerno. Nagkalula jad opisina na Presidente agagik, jat MDRRMO, tuntan mo't OCD. Yan nakukulan maplusan nagagik yat. Kasi grabe. So mismo na imatagay agagik. So
Tatawagan tayo, may damyos. Lapod, super typhoon si Odette agagik. Natan, titiradon to si area na Palawan. Pawayad West Philippines Sea. Oy lakumon yang gapoy magmalo epekto tulaya ed arum niran bansa kabaluyan lapod panahon mo lanti kabaluyan nasay happy Merry na nga happy pa ya Christmas tayo. 5 minutos antes siya man alas 9 commercial tin magano. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po, sa Sangguniang Panglungsod, ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alas 9:05 kabaluyan, mamataner kamila kabagagi kadasaya na programa. Pero basang kunin magano iraraya ya, suwa mismo na babantayad pa na maglay na Facebook Live na Action Radio agagik. Dasaya na kabosan. Bang kanula bang alaw, nang nanti pala balagagi kiraraya, sayan, piano, agmat kababay ng sararay mambabantay pa na maglay na Facebook Live na Action Radio. Magandang umaga po kina Ma'am Bilya Belimenes. Good morning po das kayo. Ma'am Delia Cabayes, masantosya kabuasan mo tad si kayo sayan kabuasan. Ula ko mo niya kaimis kayo agagi kad sayan kabuasan agagi kada sayan programa. Tan untan mo saray. Talagan mamataner talako pilot. Sarayan bugta. Mamataner kami lagagi kadasaya na kabosan. Diyan pa na magloy na pangitilakmid si kayo na masanton balikas. Diyan Ephesians chapter 4 verse 32 agagi. Kadasarayan pang kanaunawa. Ephesians chapter 4 verse 32 kabaluyan. Itilakmid si kayo. Sayan na programa. 432 agagi. Si kwanto niya kabaluyan, dasayan na kabuasan. Sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa at magpatawaran tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ephesians chapter 4, verse 32 kabaluyan, para si kinamin nagagik, dasayan kabuasan. Magtaryo na lingkor, Action Joel Balolong, Diyan Technical Control, Action Conrad Alvarez, Diyan nga ran nasari kabiyangan na Action Radio Reporter. Mangititila kami lad si kayo kabaloyan na masantos, maabig, magayaga, kabuasan po das kayo namin. Kayo ni Igba nagagi, kaya kababayan in action. Unso bali tampol, maganon, bagta. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang